Magandang araw, Pilipinas! Live tayo ngayon dito sa Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center kung saan nakabantay pa rin tayo dito sa Bagyong Urduja na ayon po sa Pag-asa inaasahang magla-landfall o tatama sa lupa ngayong araw. Ano nga ba nangyari dito? Tunghayan natin ang press briefing dito sa Pag-asa kasama si weather forecaster Alzar Aurelio. Sa image galing sa Himawari, atin yung makikita ang mga makakapal na kaulapan, dala ng bagyo at yung tail and cold front sa Bicol Region at Visayas. Ipapasin nyo dito, yung lower part ng bagyo ay kitang-kita po dito sa bandang east ng makakapal na ulap nito. At yung upper part ng bagyo ay nasa kalupaan na po o nasa Visayas. So tinatawag po natin itong sheared dahil po yung malakas na hangin sa paligid ng bagyo ay naapektuhan itong structure ng bagyo. Kaya yung upper part ng bagyo ay nasa kalupaan na po sa Visayas, pero yung lower part ng bagyo ay nasa karagatan pa lamang. At kitang-kita niyo po itong makakapa ng ulap, ito yung tele ng cold front ang nakaka-apekto dito sa Bicol Region. At sa bandang Mindanao, ay malaking bahagi ng Mindanao ay maganda panahon. At nakakaranas po ng medyo maitapanang po doon. So as of 10 o'clock ng umaga, ang sentro ng bagyong si Urduja ay nasa layong 75 kilometers north-northeast ng Borongan City, Eastern Samar. Or nasa 120 kilometers east-southeast ng Catarman, Northern Samar. At napalatili na ang lakas ng hangin ng bagyo, malapit ito sa gitna ng bagyo na nasa 80 km/h, samantalang gustiness ay maabot sa 95 km/h. At inasa po natin itong kikilos pahikanluran at nasa bilis na 15 km/h po yan, hindi 10. So 15 km/h inasa natin na bilis na takbo ng bagyong si Urduja. So papakita ko sa inyo yung forecast o yung binuhos ng ulan noong December 14 at ikukumpara po natin yung binuhos ng ulan for December 15. At bigyan pansin po natin yung Guiuan, yung December 14 ay umabot ng 780 mm para sa isang araw po yan, katumbas ng dobling buhos ng ulan sa loob ng isang buwan ng December. At noong for December 15, yung Guiuan po ay malakas pa rin ulan na naranasan at umabot ng 109.6 mm. Kung i-add po natin yung 780 plus 109 ay nasa 900, almost 900 mm. Lampas-lapas na po yung isang buwan ng ulan sa Guiuan. At yung ulan po sa 4 December 15, ang top 1 po ay sa Catarman, umabot ng 347.4 mm. At ang normal monthly rainfall ay nasa 628.2 mm sa Catarman. Number 2 sa Catbalogan ay malakas pa rin ulan, nasa 331.2 mm. At ganun din, post 2 consecutive days ay nakaranas ng malakas na pag-ulan sa Catbalogan. Sa Guiuan, Sorsogon ay malakas ang ulan. Noong December 15 ay naibuhos ang ulan kung saan ay nasukat ho natin nasa 162.0 mm. At patuloy ba rin nakakaranas ng malakas na ulan sa Borongan at kung saan ay umabot ng 155.0 mm. At noong December 14 ay umabot ng 343 mm. So, 2 consecutive days po ay malakas ang pag-ulan. And sa Guiuan po ay 109.6 mm. At ayon sa ating forecast track sa Bagyong Urduja, so bumis nga po inaasahan natin na pagkilos ng bagyo nasa 15 km/h at mamimaintain po niya ang tropical storm category. At bukas na umaga, nasa bandang malapit ito sa Panay Island. Bukas na umaga, ito yung sentro ng bagyo. And then, sa Monday ng umaga, nasa malapit sa north ng Puerto Princesa, Palawan, isang ganap na tropical depression. At tuloy-tuloy na po sa West Philippine Sea hanggang sa paglabas ng PAR, isang ganap na tropical depression. So inaasahan natin lalabas ng PAR, ito yung Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. So ayon sa forecast track, sa Wednesday pa lalabas ng PAR si Bagyong Urduja. So ito yung isang image para makita natin anong mga lugar na sa ilalim ng Tropical Cyclone Warning Signal. So, malaking bahagi ng Visayas at Southern Luzon ay nasa ilalim po ng Tropical Cyclone Warning Signal. So, nagtasa po tayo ng Tropical Cyclone Warning Signal number 2 kung sa mga karanas ng masungit na panahon. Sa Albay, sa Sorsogon, Romblon, Masbate, kasama ang Burias at Ticao Islands, Capiz, Aklan, Northern Iloilo, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran at Leyte. Signal number 2, ay number 1, kung saan makaranas sa pag-ulan, na may kasamang pagbugso ng hangin, sa Kalamian Group of Islands. So sinaunahon natin yan, dahil nga sa inasa natin nga pagbilis ng pagkilos ng bagyo. Sinaunahan po natin ang Cuyo, Mindoro Provinces, Southern Quezon, Marinduque, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Antique, Capiz, rest of Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Northern Negros Oriental, Cebu, Northern Bohol, Southern Leyte at Dinagat Island. So pakita ko sa inyo ang bang inaasahan natin ngayon hanggang December 18 yung pag-ulan lalo po sa Visayas at sa Bicol Region. So ngayon ay inaasahan po natin na malalakas na pag-ulan, maulan na panahon sa Visayas at sa Bicol Region, sa Mindoro Provinces at sa Quezon. Pero bigyan pasin po natin ng malalakas na pag-ulan sa Eastern Visayas pa rin at meron din tayong nakikita malakas na pag-ulan sa Bicol Region. At meron din pa tayo inaasahan ngayong araw na malakas na pag-ulan sa Panay Island at sa Northern Cebu. At ito po sinasabi, ito yung inaasahang malakas na pag-ulan dito sa Eastern Visayas, sa Southern Luzon, lalo po sa Bicol Region. At meron po tayong, ang pinamalakas na ulan ayon sa ating analysis ay sa Catarman, Catbalogan, at sa Tacloban. At ganoon din sa Borongan. So, inaasahan pa natin maulan ng panahon. Bukas, inaasahan pa rin tayong maulan panahon. Doon pa rin sa Visayas, Southern Luzon, at meron na tayo nakikita ang malakas maulan na panahon sa Cagayan Valley, Quezon, and Aurora. Yung pagbigyan papasin bukas, ay naminasa na tayong malakas na pag-ulan sa Panay Island, sa may Rojas City, moderate to heavy rains, at meron pa rin moderate to heavy rains sa Bicol Region. At meron din tayo nakikita moderate to heavy rains sa Mindoro Provinces. Para sa December 19, meron pa tayong inaasang pag-ulan. Malakas na pag-ulan, doon na lamang po sa Bicol Region, Mindoro, Panay Islands. Ibigyan pasin po natin yung lugar na apektuhan ng malakas na pag-ulan sa Eastern Visayas at Central Visayas. So nakikita na humina ang pag-ulan. Pero, nandiyan pa rin yung banta ng baha at landslide kasi po, kahit mahinang ulan, kung malambot na mga lupa, so nandiyan pa yung threat ng landslide and yan, ganun din po ang pagbaha. So, ano po inaasahan natin? So, ngayong hapon, kapag hindi magbabago ang pagkilos ng bagyo, ay inaasahan natin magla-landfall sa Northern Samar at Eastern Samar area. Inaasahan pa rin natin na scatter to widespread and moderate to heavy rains sa Bicol Region at Visayas. At inaasahan din natin sa Southern Quezon, Batangas, Cavite, Laguna, Mindoro Provinces, Marinduque at Romblon. At dahil sa epekto ng bagyo plus yung epekto ng amihan at tela ng cold front, yung ating kababayan, huwag mo na pumalaot sa buong seaboard ng o sa mga buong seaboard sa mga lugar na kung saan nasa ilalim ng Tropical Cyclone Warning Signal plus yung seaboard ng Northern and Central Luzon at yung Eastern seaboard ng Southern Luzon at ng Mindanao. Samantala, meron tayong isang low pressure area sa labas ng PAR. Ito ay nasa layong 2,180 kilometers east ng General Santos City, South Cotabato. At sa pinapakita ng kanyang pagkilos as sa ating mga data, as sa ating obserbasyon, inaasahan tayong papasok ng PAR on December 19. At posible maging bagyo ito, itong isang low pressure area sa labas ng PAR, at tatawagin natin siyang Binta kung sakaling ito naging bagyo. So ito na po ang ating update. Huling update natin sa Bagyong Urduja. Ang susunod nating press briefing o update maya pong alas 5 ng hapon. Maraming salamat po. Yan nga po, natunghayan natin ang katatapos lamang na press briefing. Dito po yan sa Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center, kung saan ibinahagi sa atin ni Alzar Aurelio ang pinakahuling detalye tungkol dito sa binabantayan nating Bagyong Urduja. Ayon nga dito sa press briefing, huling namataan ito nga Bagyong Urduja sa layong 75 kilometers north-northeast ng Borongan City sa Eastern Samar, o katumbas din po yan ng layong 120 kilometers east-southeast naman ng Catarman, Northern Samar. Taglay po nito ang lakas ng hangin na abot ng 80 kilometers per hour at pabugsong papalo naman ng 110 kilometers per hour. Compare nitong mga nakalipas na oras ay bahagya pong bumilis ang pagkilos ng nasabing bagyo. Kumikilos na yung pakanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Kung hindi po magbago ang bilis at direksyon ng naturang bagyo, maaari po itong tumama sa lupa o maglandfall dito yan sa bahagi ng Northern Samar or Eastern Samar area ngayong hapon. So patuloy po natin yung babantayan dito lamang sa Panahon TV. Sa ngayon, nakataas po ang Tropical Cyclone Warning Signal number 2 sa mga sumusunod na lugar. Kabilang po dito ang Albay, Aklan, Biliran, Capiz, Eastern Samar at ganun din ang Leyte. Nasa ilalim rin ng signal number 2 ang Masbate, including Burias and Ticao Islands, Northern Iloilo, Northern Samar, Samar at ganun din sa Sorsogon, kung saan posibleng maranasan ang lakas ng hangin na abot ng 61 to 120 kilometers per hour sa loob po ito ng susunod na 24 oras. Doble ingat para sa mga residente ng mga nabanggit na lugar dahil mararanasan po dyan ang masungit na panahon dahil po yan sa Bagyong Urduja, at pinapayuhan din po kayo na maging alerto sa posibilidad ng pagkakaroon ng coastal flooding. Samantala, ang signal number 1 nakataas naman sa Antique, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Cebu, ganun din dito sa Cuyo Islands and Calamian Group of Islands. Nakataas din po ang signal number 1 sa Dinagat Islands, Guimaras, Iloilo, Marinduque, Mindoro, Negros Occidental, Northern Bohol, pati na rin sa Northern Negros Oriental. Sa mga nabanggit na lugar, kung saan kasama rin ang Southern Leyte and Southern Quezon, mararanasan po ang hangin na abot ng 30 to 60 kilometers per hour sa loob naman ito ng susunod na 36 hours. Pinag-iingat din ang mga residente sa mga nabanggit na lugar dahil posible naman ang pagkakaroon ng mga pagbaha o paghunan lupa dahil medyo malambot na nga ang lupa doon sa mga lugar na inulanan nitong mga nakalipas na oras at mga nakalipas na araw. So patuloy po kayo nga inaabisuhan na magdoble ingat din dahil mararanasan pa rin ang mga pag-ulan na may kasamang pagbugso ng hangin. At ito naman, short recap lamang kung gaano nga ba karaming pag-ulan na ang naidulot nito nga Bagyong Urduja. Kanina sa press briefing na ibahagi sa atin ni Alzar at tungkol dito sa highest rainfall. Noong December 14 na tala po ang 780 mm na pag-ulan dyan po yan sa Guiuan, Eastern Samar. So ito po ay mas mataas pa dun sa average monthly rainfall na naitatala dyan sa area ito kapag ganitong buwan ng Disyembre. Halos na doble po yung amount of rain. At kahapon naman, December 15, ay naitala ang 347.4 mm of rain sa Catarman, Northern Samar. So 2 consecutive days na po na nakakaranas ng matinding buhos ng ulan ang ating mga kababayan, partikular na dito sa Eastern Visayas at ganun din sa ilang bahagian ng Bicol Region. Samantala, para naman sa mga nagtatanong ano nga ba yung mga dapat nating asahan pa sa mga susunod na araw. So ayon kay Alzar Aurelio na kanina po nga nagbahagi sa atin ang detalye tungkol dito sa bagyo, inaasahan natin na ito nga Bagyong Urduja ay mananatiling tropical storm hanggang bukas po yan. Ito nga sentro ng bagyo, maaaring pinakamalapit sa Panay Island. Bukas din po yan, araw ng Linggo. Pagsapit naman ng Lunes, posible po na ito ay humina na sa pagiging tropical depression. And eventually, by Wednesday naman ay inaasahan natin na lalabas na yan ng Philippine Area of Responsibility. Pero depende pa rin po yan sa mga pagbabago, lalong-lalo na kung magkakaroon pa rin ng changes dito sa movement ng nasabing bagyo. At ngayon nga po ito ay bahagyang bumilis pero maaari pang magkaroon ng pagbabago sa speed at ganun din dito sa direksyon ng Bagyong Urduja. At eto naman, meron din po mga nagtatanong tungkol dito naman sa panibagong sama ng panahon na posibleng ang kasunod nitong Bagyong Urduja. So maidadag ko na rin itong tungkol sa low pressure area na huling namataan sa line 2,180 kilometers east of General Santos. So ito po ay medyo malayo pa naman dito sa ating landmass. Kaya naman ang main focus natin ngayon ay itong Tropical Storm Urduja. Ayon sa Pag-asa, itong nabanggit kong low pressure area, posible po yung pumasok ng Philippine Area of Responsibility sa darating na December 19, 2017 o yan po ay sa darating na Martes. At hindi pa rin natin nirurule out yung possibility na ito ay ma-develop bilang isang ganap na bagyo. So patuloy po kayong tumutok dito lamang sa Panahon TV. Yan muna ang latest mula rito sa Pag-asa. Ito ang Panahon TV kung saan walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako po si Amor La Rosa, mag-ingat po kayo.